Hi guys, I am here now to show you kung paano tanggalin yung unusual na ingay dito sa motor. Actually, nung nabili ko itong motor na ito is meron na siyang medyo maingay dito sa panggilid niya or dito malapit sa pulley niya. And then after a day, chinek ko siya, tinanggal ko yung crankcase niya. And then I was surprised, hindi pala nangyayari yung noise na narinig ko. So, dito na pala siya sa loob na and then binalik ko na muna siya. And then after a few days, yun na ako ginagamit ko siya, nagkaroon na naman siya ng unusual performance dito sa motor na ito. Like nagkaroon siya ng delay acceleration at saka medyo may usok na siya na lumalabas. Decide na muna ako na i-stop itong yung motor. So ayun, baka kasi biglang manira pa or medyo madagdagan yung gastos ginamit ko pa siya. Since meron naman ako nagagamit na isa pang motor, i-stop ko na muna itong motor na ito. Then after a few months, yun, nagkaroon ako ng spare time para ayusin ito. Pinaklas namin yung yung niya tsaka yung block. So yun na, doon na namin nakita kung ano yung naging cost talaga ng niya, ng ingay niya. So yun, number one na naging cost ng ingay niya is yung Segunyal niya. Medyo maalog na kasi or magalaw niya yung rod niya. Second one is naman yung tensioner niya. Isa din na nagpo-cost ng ingay niya dahil hindi niya masyado napipigil or yung chain dito sa loob ng nice na nga namin na balik ka na ako ng valve kasi may nakikip na yung valve niya kaya ako yung motor. Ngayon, kinabit na namin, binalik na namin, hindi siya nagawa. So, ayun, after 2 months na naman, na-stop siya. Ayun, dahil nga nagkaroon tayo ng home quarantine. Kaya nagkaroon ako ng oras para ipaayos ito. By the way, si Mr. Lumbang or Chan. Ayan. So, siya pala yung nagpresenta na gagawa ng motor ko. Sabi niya matatanggal nga daw yung ingay. Then, let's see kung matatanggal niya nga ba talaga. Hopefully matanggal niya nga. So ito, ipapakita dito sa video from the start kung paano niya ginawa itong motor. Ito pala yung motor nung bago niya gawin. Ito yung sinasabi ko na ingay. Oh, diba? Sobrang ingay. So yan yung gusto ko sanang maalis dahil yan yung pangit kasi pakinggan tsaka nakakababa sa performance ng motor itong ingay dito. Huwag natin patagalin ito, umpisa na natin. Let's start. So ayan guys, umpisa ko na dito sa pagtanggal ng cylinder head natin. Ayan. Man natin tatanggalin is yung black, which is napalitan ko na. And plano ko sanang ibalik sa stock so hindi na ganun magiging quality yung performance niya. So mag-stick na lang siguro ako dito. Pag tinanggal natin itong black, i-check na rin natin yung piston ring at saka yung piston kung wala pa bang gasgas. Ngayon, kung meron ng gasgas yung piston, meron tayong dalawang option, either i-rebore or magpalit na tayo ng bago. Pero kung may budget naman, ay suggest kung bumili na lang tayo ng bago and bili na natin yung original kasi mas maganda yung quality ng original. Pag may lumalabas na usok sa pipe, dali na agad natin sa mekaniko para i-check kung ano ba nagiging reason bakit umuusok ang motor. Sa mga reason kaya umuusok yung motor is yung valve seal. Pag binili mo kasi yung valve seal is malambot siya and then sa katagalan is lumulutong yung valve seal. Ngayon, ano bang trabaho ng valve seal? Ang valve seal siya yung nagpupunas ng langis dito sa valve para hindi mapunta dito sa piston. Dahil pag napunta dito sa may piston is hindi niya kayang sunugin. So, binubugan niya ito papunta sa pipe. So, yun yung nagpo-cause ng usok. Next na kailangan natin i-check is yung both intake and exhaust valve natin kung meron bang singaw. Next naman, dito tayo sa panggilid. Ito tinatanggal ni Chan. Dito nakalagay yung drive phase at saka yung pulley kung saan umiikot yung belt. And then, nandito rin yung back plate kung saan nakalagay yung fly ball. And then, yung bendix drive.
So, madalas dito nagmumula yung ingay tsaka yung dragging ng motor. Unang pwedeng pagmulan ng maingay dito sa panggilid is yung slider piece niya na maluwag. O kaya naman yung gearing niya or yung bearing dito sa likod ng torque drive. And then for dragging naman, i-check natin kung may uneven surface, kung saan umiikot yung belt dito sa pisngi ng torque drive, ng drive face at saka ng pulley. And i-check na rin pala natin yung bola or yung fly ball kung meron na siyang kanto dahil nagiging cause din ito ng poor performance ng motor. So ito nga, gaya na nasabi ko kanina, may iba pang pwedeng pagmula ng ingay yung motor, gaya ng timing chain dahil dito sa sira niyang tensioner. So ito yung papalitan ko dito sa motor, at saka yung pinaka main na pinagmumula ng ingay niya is itong crankshaft niya or yung segunyal niya. Connecting rod lang naman yung sira ditong sa motor, pero kumuha na ako ng buong crankshaft dahil nga walang machine shaft ngayon. Pwede naman connecting rod at saka bearing lang yung bili natin for replacement, as dun lang naman kasi pwede magmula yung ingay. Same lang naman ang mga purpose ng Segunyal, magkakaiba lang ang sizes. Magpe-play ako ng video para marinig nyo kung kailangan na bang palitan yung crankshaft or yung connecting rod. So ito. So ayun, maingay na siya. So ibig sabihin nun, maalog yung bearing niya, kailangan na siyang palitan. Kapag tumataas ang RPM ng motor, mas lalong lumalakas ang tunog o ingay nitong motor dahil sa ingay na nanggagaling dun sa Segunyal. Okay guys, for now yun na muna masishare ko, and watch at the end para makita natin kung maganda ba magiging resulta.
napanood nyo na kung paano from the start inayos itong motor. So ngayon magkakaroon ako ng before and after video para ma-compare natin yung naging result niya, kung talagang natanggal ba yung ingay. So ayan, i-start ko dito sa sa before na video natin. So ito na. So ayan, kung maririnig natin talaga sobrang ingay. So ito na ang pinaka-hintay ko na resulta. So ito, i-play ko na yung next video para makita, i-compare natin kung talagang may nagbago ba. So ito. So yun. Mukhang tama na yung sabi ni Jeff Johnson. Yun yun. Natanggal yung ingay tsaka umayos yung motor. Actually, before ko pa man-start tong video nito, tinest drive ko na yung motor. So ayun, napakagandang performance. Hindi ako nagsisi. Hopefully na-enjoy nyo itong video, and don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong video. And please feel free to comment your question kung may mga tanong naman kayo. Thanks for watching.